What's up mga ka-investa? So, this episode of the vlog, I think we're in InvestaVlog episode 4. Right? So, quarantine hits pa rin tayo, and for this episode, we're going to be talking about ano nga ba experience ko sa global markets. I think I began trading forex, commodities, US stocks, indices on mga March 10, March 12. So pag-usapan natin, ano ba yung experience ko, ano ba yung naganap, ano ba yung mga natutunan ko. Ate Abby, sabihin mo sa vlog, ano niluto natin. Ate Abby. Bala ka dyan, Pao! So ano ba yung mga experiences ko, ano ba yung mga natutunan ko sa global markets. Right, so guys, by the way, so sa labas tayo ngayon para iba naman yung scenery. Na syempre nakasombrero tayo kasi medyo magulo buhok natin, kailangan maayos para sa vlog. Diba? So, ginagawa ko ngayon, nakita niyo sa last episode, I was talking about yung mga books, right? Mga trading books ko. Other than that, may ilagay na ako magbasa ng mga leadership books and mga business books. So ngayon, to binabasa ko, Start With Why by Simon Sinek. So highly recommended to, basahin nyo. Ito, nabili ko to sa Big Bad Wolf so medyo mura lang, mga 230. Pero nabili, I think meron dito sa fully book, pero yung nga, mga 500, 600. Pero solid to. Kahit dami nag-recommend sa akin na basahin to. So ngayon, babasahin ko. Right, so ano ba yung experience ko sa global markets? So coming in, ano ba yung mga assumptions ko? Ano ba yung mga questions ko? Right, una was magagamit ko ba yung system na alam ko ngayon sa global market? Second, magpupuyat ba ako? Kailangan ba hanggang 4 AM magte-trade ako? And then next, paano ba to? Pareho lang ba yung movement ng prices dito sa local? Tapos, ano pa ba? Paano, sobrang daming choices, 'di ba? Paano ako mamimili? 'Di ba? May gold, may oil, may ang daming forex pairs, ang daming US stocks, ano ba gagawin ko? So, yun yung mga common questions ko, paano mag-screen ng stocks, etc. So, yun yung mga common questions ko. Then, how to use yung bagong platform. Syempre, sanay tayo sa local broker natin, whether kung sino yung gamit mo. Halos same lang naman eh. And then, coming in sa global, right, I use eToro personally. Lagay ko na lang yung link sa description kung gusto nyo gumamit ng eToro, right? Paano ba gamitin to? Ano ba yung leverage? Yung mga common questions natin lahat. Ako, dumaan din ako sa ganung process. Luckily, may mga kakilala ko nag-global trade na, si Naberio, si JC, and nakapag-ask ako sa kanila. Right? And this video, hopefully, makatulong din yung experience ko sa inyo. So, nakita nyo sa, sa title, from around 15% up in 2 days, or in 5 days, right? From 15% up in 5 days to down 15% in 2 weeks. So, totoo yun, right? So, basically, to sum it up, right? Kasi papakita ko yung mga trades ko eh. Saan ba galing yung big winners ko, tapos saan ba galing yung mga big losers ko. So, syempre, coming into the global markets, ando ni leverage. Diba? Tas ang dami, ito talaga yung dito nag-root yung temptation eh. Number 1, leverage. Number 2, ang daming pwede i-trade. Unlike sa Philippines, minsan kasi may days talaga na walang setup. Right? Unlike in the US or the global markets, every day, every hour, every other minute, diba? May setup. Right? So yun yung difference. Diba? And yung nangyari talaga sa akin is, first, in 5 days, I was up 15%. Bakit? Na-short ko si oil. Pakita ko lang mamaya, pero major short yun. Diba? Tapos sasakyan ko nung hindi pa masyadong malaki yung overnight fees sa eToro, na-short ko siya. Tapos yun, laki ng kinita ko. Tapos na-short ko si Uber. Tapos marami ako na intraday swing trades sa forex. So nung first time, solid, dami ko kinita. Sabi ko, ano ba yan? Parang ilipat ko na lang kaya majority ng fund ko sa global. Right? And then syempre, just like every other time nagka-winning streak ako, yung nangyari is nagka-ego ako. I thought na madali lang. I thought na ito pala may leverage. Laki ng kikitain ko kagad. Up ako 15% in 5 days. O gawin natin up 30% in 10 days. Diba? Doblein pa natin. So yun yung mindset ko coming into it. Right? So pumasok yung greed. Pumasok yung overtrading. I took so many trades every day. Sobrang intraday time frame tinitignan ko. I'll go down, look for a setup in the 5-minute chart. Diba? Isa scalp ko, etc. Tapos ang daming forced trades, daming for setup. So, madami talaga, and which I'll discuss in more detail later, which eventually led to a 30% downswing, to up 15%, to break even, to down 15%. And of course, masakit siya for me, to talk about, to reminisce. But of course, pain plus reflection, sabi Ray Dalio, equals progress. So, I'm doing this
as a way for myself then to re-emphasize. Kasi nagawa ko na tong process na to, yung learning, right? Yung reflection sa nagawa ko. But just doing it again will re-emphasize, right? Yung mga nagawa ko na privately and personally before. And ngayon, it will also help you guys, right? Sa mga nagsisimula pa lang sa global or nag-iisip na, ay, gusto ko yung mag-global. Hopefully, makatulong dito sa inyo and matuto kayo sa mistakes ko. Yun yung number one goal ko dito. Matuto kayo sa mistakes ko. Right? Kasi, marami din ako kilala na yun talaga yung nangyayari pag nag-global from PSE. Yung talaga mapapa-overtrade ka, mapapa-overleverage ka. Kasi ang daming choices, di ba? And ayoko naman na may makaranas din na naranasan ko. Diba? So hopefully matuto kayo from this video. So yung next clips na will be mostly trade dissections. Ano ba yung mga una kong mga tinrade? Diba, paborito ko dati yan si oil Tapos mga forex pairs, AUD, USD. Tapos nag-start ako, diba, mag-trade ng indices. Yun, nag-short din ako. Tapos angat lang siya ng angat. Diba? Kala ko kasi mag-retest lows pa yung S&P 500. Tapos yun, short lang ako ng short. Tapos angat lang siya ng angat. Tapos cut lang ako ng cut. So pahit ako. So yun lang guys. Next clip will be me doing the trade dissections. Alright, so dito tayo sa room. So guys, ano nga ba yung mga trades ko? Right? Yung mga memorable na trades na nagawa ko sa global nung sisimula pala ako. Both gains and some memorable losses. Yung gains, maalala ko yan kasi hindi ganun karami. Right? In terms of close trades na big winners. So, and hindi ko mapapakita lahat, right? Lahat ng trades ko. Because as I've said, isa sa mga biggest mistakes ko and biggest mistakes sa maraming tao is over trading. So, mali ko yun was I overtraded a lot, right? And a lot of it were intraday scalps. So, intraday swings, 5-minute chart, as I mentioned, 5-minute chart talaga yung sobrang micro, 15 pwede pa But nung dumating ako sa 5-3, yung sobrang micro na yun, and talagang may eye glued to the screen 24/7, gising maaga, tulog madaling araw. Hindi talaga siya sakop sa who I want to be in my lifestyle. Of course, kung day trader ka, walang problema, di ba? But for me, it just really wasn't, a good idea, but natuto na ako. So, ano ba yung mga, let's start with the memorable gains, right? So, I was up 15%, my portfolio was up roughly 15%, right? Or a little more in a few days, right? 5 days. Bakit? So, one of the first, from lowest to highest na lang. So, ito, GBP USD. So, nag-trade ako ng forex doon. Tapos, ito, ano nga ba nangyayari dito? I think na-short ko siya at a very important moment. 99, ito. Tama ba to? Na-short ko ata. Ito parang close to all time. Ito ba yun? Or Euro USD? Yeah, I think it was this one. Kung lagay natin sa weekly. About time frame. Tagal na kasi to So yeah, ito ata yun. Parang shinort ko. Parang I was going for an all time. At kung body to body lang. So I was short somewhere here or... hindi. Parang somewhere dito palang short na ako Or hindi, tama. Dito ata. Yan. I was going for a big short. The big short. So I was going for a short. Tapos yun nga, cover dito. Tapos susundan ko naman yung plano ko. Kung lagay natin sa daily. So yan lang ititignan ko yung structure na yan. Yung parang all-time low short, whatever. Kung lagay natin sa intraday, ano naman nangyayari dito? Anyway, basta yun, looking at the daily lang. Right, so I was just looking at that structure. So na-short ko siya at this level, tapos yan, na-cover ko naman. Right, kung saan ko gusto i-cover. So malaking gain na yan, 5% sa forex kasi naka-leverage ka dyan times 50 ako dyan. Pero, yung times 50 na yun, 1 VAR per yung loss na yun, right? Kasi, yung galawan sa Forex, maliit lang parang pips lang kung tawagin. Hindi ko rin masyado gets yun, pero, basta, tama naman yung size ko. So, malaking kinita ko dito. And then, after that, I had Uber. Another good gain. But, same thing actually. Actually, funny thing is, yung biggest gains ko sa global market was shorting. Siguro natuwa ako na parang ang daming pwede na mag-short. So, short, yun yung isang mali ko. Short din ako na short. So, ito, all-time low short. So, dito, na-short ko, tapos na-cover ko. Dito, nung day na to, yung malaking green candle, mga, parang ganyan. So, 30% din kinita ko dito sa short na to in 1, 2, 3, 4, 5, in 6 days. Right? And then, yung biggest winner ko talaga was, ito, si oil.
Right, so, na-short ko to. Teksa ko nga ba ito sinurek? Wait lang guys, let me try to remember saan ko to na-short. Punta tayo dito. So, US oil. Mas maalala ko dito eh. So, the question is, saan ko siya na-short? Nag-adjust ba yung presyo dahil... Guys, wait lang ha. Di ko maalala kung saan ko na-short. Nangyari? Teka. Na-major short ko to. Ito ba? Parang from 30 levels. Tapos nag-20 na. Ito ata. 220. Correct, sorry. Kasi intraday ako nakatingin eh. So, since intraday time frame ako nakatingin, mas matagal tignan yung console. Tama, correct. So, at this point, I was going for a major short talaga. Ito ba yun? Correct, 20. Okay. Naalala ko na. So, ginamit ko lang yung bias. The trend is my friend. Daily chart, kita nyo naman downtrend. And I was going for a major short position, right? Kay oil. So, na-establish ko yung position. Yan, naalala ko na. Dito. Dito ako nag-short. The retest of the band. And then, hinawakan ko lang. And then, saan ako nag-cover? Nag-cover ako. Correct, March. Yan. Halos kasimula ko lang nito. Right? Mga March 12 ako simula. Or March 14, March 8. Actually, di ko talaga maalala. Basta second week of March. Yan, dito ata ako napakover sa, itong candle na to, from 20, nag-20, almost 22, 21 something, nag-cover ako. So, gain yan, mga 30% kinita ko dyan. So, in one day. So, major short yan, bakit? Ano yung bias ko towards wanting to short oil at that price? Kung punta sa weekly, yan. So, yan yung tinitignan ko. Ayun itong area na to, major short. Tapos, bakit 20 yung una kong... As in, actually, mali ko rin dito is, talagang plano ko mag-cover sa 20. Kasi major support na yan eh. But, yun nga, alam mo yun, yung parang babasagin pa yung 20. Yun yung mindset ko, dito. Major support area. So, yun. So, that was one of my... ito, malaking kinita ko dito. Dito, majority talaga na kinita ko. And then, so yun, up ako 15%, diba? Tapos sabi ko, dali pala nito. Short down na short. Tapos babalik ko na lang yung blatang pera ko, lalagay ko lang dito, stuff like that. Yun na yung iniisip ko. But of course, may nangyari sa akin, after every single winning trade, whether it was here or locally, madali ako. Diba? So, I had that Superman syndrome. I thought I could not go wrong, and I experienced a 30% downswing. So, from 15% up to break even to 15% down. And of course, I take full responsibility for that. Walang excuse dun. So, ano yung mali ko? I kept trading oil, right? And I kept doing... Tanggal natin mga drawing. I kept doing mga... minor intraday swings. Tapos, parang ito, nung nag-20, parang gusto ko i-short dito. Right? Parang one of my trades dati was... parang titignan ko yung console to. Gusto ko i-short. I think I was short pa somewhere here, diba? Parang short ko sa resistance ng base, tas nag-spike, tas na-stop out ako, over-leverage pa ako. Yung mga ganyan na trades na di mo nakikita yung bigger picture, yung pala, parang may pattern, etc. So, marami talaga akong mali. Right? Pagdating sa trading ko sa global. And then, ano pa yung mga mali ko? Ito, lagay natin dito. Nadali ako dito kay Ape. Ito. Yan. So, nangyayari dito. Ito kasi parang ito yung food, ang understanding ko, parang ito yung food panda sa US. Diba? So, and since, COVID, marami nagpapadeliver. Inisip ko, magmumulti-sealing, whatever yan sa US. Laki na ina nga to. So, nangyayari sa akin, na-FOMO ako kasi akala ko, ang dali lang kumita ng pera sa US. Saan ako napabili? Napabili ako sa 25. Etong day na to. Bumili ako sa open. So, tapos parang, kasi sobrang volatile yan, na-stop out ako.
laki ng loss ko nun eh. Parang, siguro 5 var yung loss ko dito. So, dito pa lang, or 7 var, dito pa lang, ang laki na nawala sa akin eh. Nakat ko naman. Diba? Pero late na ako nakapag-cut. Kung 25 ako bumili, parang 21 na ata ako nakapag-cut or 20. Basta laki ng loss ko dito. Kung VAR-based, 5 to 7 VAR. So yun, masakit. Mabilis na nangyari, pitik lang. Parang kalahati ng, hindi naman kalahati. Wala, mga kalahati ng gains ko sa oil na wala. And yung, alam mo yun, nag-overtrade lang ako. Ito pa, balik tayo dito. Ito talaga, so Forex, alam mo yun, parang ito, say for example, AUD USD. Diba, naka 5-minute chart ako. Eh, tas silahan, parang lahat, kita nyo naman, lahat yan, may setup, may support, may breakout, etc. Lahat, gusto ko talaga i-trade. Kasi no, intraday uptrend, diba, yan, 5 minutes lang yan, tapos biglang may ganito, ang dami mong pwede i-trade eh. Diba, and yung mali ko, masyadong micro na yun. So ngayon, yung focus ko, hourly chart na lang. Diba, so yan, mas big picture moves trade ko. And then, ito talaga yung mali. If I go to SPX, this is the index, one of the indices in the US, right? So yung bias ko talaga sa US is yung buong, dito pa lang, at somewhere at this point, right, dito, I kept shorting it, diba? Sabi ko talaga kasi na, ay yung COVID, diba, tutuloy pa yan, tas ano lang yan, dead cat bounce ng malakas kasi bear market, malakas yung mga dead cat bounce eh. Tapos ano yan, mag-retest lows pa yan, abot pa yan, mag-new low. And yung mali ko is, I kept sticking to my opinion, tas hindi ko pinapakinggan si Price. Diba? And Price was telling me na, ang lakas ng US market, and dami ko na miss out the place, diba? So, I kept shorting it. Intraday yan. Titingin ako lagi sa intraday chart. 15 minutes. Wait, sorry. Reset natin. 15 minutes. I kept trying to short it. Diba? Ito, at this point, somewhere here, I kept trying to short it. Wait. Short ko siya dito sa futures niya. Right, so, kung lagay natin sa 15 minutes yan. So, saan yung bottom? Diba? Nag-bottom siya. Somewhere there. Saan ko ba siya pinipilit i-short? Dito ata. Yan, basta, promise guys. Pilit ako ng pilit mag-short. Saan ba siya nag-bottom? Oo, dito pa nga ata eh. So, bottom siya dito. Yan, basta, as you can see guys, nag-uptrend siya, diba? Ito, mas maganda tingnan sa hourly yan. So, if you guys look at it in the hourly chart, obviously, umaangat siya. And at this point, somewhere at this point pa lang, tinatry ko na i-short heavily. Paulit-ulit. Tinatry ko i-pick yung top. I try shorting it at the top. Tapos wala nangyayari. Lagi na siya nag-recover. And because of that, ang dami kong, actually, dito pa lang ata, tinatry ko na i-short. Diba? Double top. Yeah, correct. Ang daming intraday shorts. Naka 5-minute chart ako. Tapos alam mo, hindi ka na makatulog kasi gusto makita kung tama yung position mo. So, dami lang talaga. And as you can see from my reaction, there's so many trades. Kaya di ko na maalala. Di ko mapakita sa inyo yung exact setup. Kasi ilang beses ko sinubukan i-short. And because of that, I missed out on so many big movers. And eventually, I lost a lot of money. Diba? I'm down 15%. I'm not down 15% anymore. I think I'm down 10%. Because I started listening to Price. And now, I'm in position with some of the key leaders, diba, sa US. Right? So ngayon, ang last pa rin ng US eh. Kala mo magbe-breakdown na. Pero ito, last two trading days sa US, ang ganda. So saan ba ako naka-position ngayon sa US? So number 1, position daw ako kay Zoom. Right? So saan ako bumili ng Zoom? Kung napanood yung last, yung global trade dissection ko, sinabi ko na, I bought Zoom at dito. Right? And holding pa rin ako. So bumili ako 160. So up ako ngayon yan, mga 9-10%. And then, meron ako SE. So, I bought it at the all-time high. Dati, ito ate all-time high niya. 55. So, bumili ako sa candle na to. I bought it at this candle. So, from 55, I was up as high as 17%. Ngayon, up ako 12%. So, yung style ko sa US talaga, if you watch the global trade dissection, which search lang sa YouTube, it's really Minervini style. So, I go for the growth stock for the all-time high. I also have a position in work. So, yung kay work naman, di siya all-time high. Pero slack kasi to eh. Para kasi tong Zoom-ish siya. Parang same sila. So, yan, bumili ako 30.
Right? So yan, medyo sinalpak siya, no? Pero yan, up pa rin ako, 5%. And then meron din akong, ito ata yung stock ko din. Yan, correct, ito. So this one is one of the biotechs, isa sa mga biotech sector. So yan, all-time high to. And then nag-form ng consolidation pattern. Yan, parang high conso. So bumili ako dito. Nung day na to, pero I bought it sa 275. So yan, yung buy ko 275, up ako mga 5% din. So bagong position pa lang yan. Tapos yung pinakamalaking gain ko sa US stock market is DOQ. So best buy talaga was 92, pero wala na ulat. So 100 na lang. So yan. I bought it at around 102 dito. So, somewhere around here. So yan, holding pa rin ako. So up ako dito mga 22%. So instead of listening to my opinions, I listen to the strength of the market and it's telling me na maraming place na nag-all-time high, diba? So kaya, yun ay focus ko. And then I'm also trading BTC. So I'm trading this one. So lakas, no? Actually, stop out ako recently eh. Saan ko nga ba ito binili? So, say 9,000. 9,000, yan. Dito, yan. Bumili ako dito. Went up as high as close to 10K. Pero na-stop out ako. Diba yan, di pa ako nag-cut dyan. Nag-cut ako dito, yan, 9,300. I believe it was this candle. Nag-set yung trail stop ko dito, tinamaan. So, parang naka-EMA 50 ako sa early, tapos stop out ako dito. So, sayang kasi tumuloy eh, pero wala eh. Pero wala eh. Paano pag nadali ako, tas ito yung nangyari sa akin, yung malaking candle na to, di GG ako, diba? Nangyari to, tulog pa ako eh. So, buti na lang, nakapag-cut na ako, na I was able to take profits. And yung kinita ko naman dito, parang 4 VAR ata, 4% ng port profit. So, solid na rin. So, re-entry na lang, hinahanap ko. So, yun na naman mainly guys for my global, right? So, yun yung mga trades ko. So, to cut the story short, I had a few big winners at first. And then, yung nangyari yun, na Superman syndrome, and then what? Na-GG ako kasi I kept over-trading. And the fact na I can't show you guys exactly the setups I've been taking, only a few, just goes to show na ang dami kong tinrade, diba? I kept intraday trading forex, oil, the indices, and because of that, ang daming small losses. I had stop losses, diba? I was executing on them, but number one, I was over-leveraged, and number two, ang daming trade, so parang na-death by 1,000 cuts ako. So moral of the story is, when you guys go to global, huwag niyo ulitin yung pagkakamali ko. Stick to your niche sa global, right? Sa Philippines, I really think you should be like water, right? Because you need to adapt kasi onti lang yung opportunities. But in the global markets, I really believe na you need to adapt. You need to have your niche. If you're more on day trading, sige, no problem. Do what I did. I'm sure you have a system for that. But if you're more focused on yung mga bigger picture moves, you can trade naman yung mga intraday, 1 hour, 4 hours, pwede yun, right? And in the US, kung stock market naman, di ba, pwede ka mag-Minervini style, pwede kang puro buy on breakout, doon ka sa mga leaders. Bakit? Kasi ang dami. As you can see, ang dami kong nasakyan na leaders. Right, sa US, kahit dito wala pang nag-all-time high, doon may mga nag-all-time high, like si DOQ. Right? And then, I'm also trading crypto, right? So, at the end of the day, for me sa global, it's really knowing your niche and discipline is very important as well. So, sa mga nagtatanong ano yung broker ko, yung nga, gamit ko eToro. Lalagay ko na lang sa comments or sa description sa YouTube. Diba? Tapos sa caption sa Facebook, lagay ko na rin ano ba yung ginagamit ko na broker, paano ka pwede mag-sign up, at saka ano pa yung mga global broker recommendations namin. So, check na yung caption ng video sa Facebook or yung description sa YouTube. So, yun lang guys. Basically, that ends InvestaVlog episode 4. So, that's how I came from 15% up in the global markets to down negative 15% due to over-leveraging, oversizing, undisciplined trades, forced trades, and over-trading. So, wag nyo ako tularan. And hopefully, maka-recover ako. Now, I'm more process-oriented, focusing on just doing the right thing. So, mas maliit na yung size ko ngayon and just doing it slowly, step by step. So, yun lang guys. Hopefully, may natutunan kayo sa mistakes ko and kita-kits tayo sa susunod na episode ng InvestaVlog. Bye-bye.